Okay, good morning guys. Andito tayo ngayon para pag-usapan kung paano kumita sa online. Okay? So may na-discover tayong bagong apps na kakadiscover lang natin na legit na nabibigay ng pera. Okay? So bago tayo magsimula, huwag nyo kalimutan mag-share, like, and subscribe, Kabal is, and simulan na natin ngayon. Okay, so yung app na tinatawag ko sa inyo guys is wowapp. Okay, yung wowapp na install siya via Apple, via Google, di kaya na-install din siya sa via PC, Mac o di kaya Windows. Okay, so ginagamit ko ngayon is Windows. So na-install ko siya sa phone ko at na-install ko rin siya sa PC ko. Okay, so ang criteria dito guys is sobrang dali lang. Okay, so kailangan nyo lang valid email address. Pagkatapos nyan, mobile number, and you're good to go. So talakayin muna natin kung ano ba tong si wowapp. Si wowapp guys is para sang instant messaging tool katulad sa Facebook Messenger na kumbaga nagkakaroon kayo ng instant communication sa mga kaibigan nyo, sa pamilya nyo, at sa ibang tao. Okay? So, ang kagandahan lang ni wowapp is meron siyang opportunity na pwede kayong kumita. Hindi naman talaga siya po quick route scheme, but at least meron siyang potential na kumita yun ng pera. So, try natin tingnan kung saan yung headquarters ni wowapp. Na-research ko po siya guys, and then nakita ko sa Bosnia Herzegovina. Okay, so ito po yung location niya, yung headquarters ni wowapp, itong Tuzla. Okay, so tingnan natin kung mga reviews niya. And sa Trustpilot, ito yung pinaka legit na Trust pilot, and nakita ng wowapp, great and definitely trusted site. Today I received my first PayPal payment very fast. Okay, so February 24, 2020, napaka-legit siya kasi bago pa. And of course guys, punta tayo sa website niya. So ginamit ko ngayon is yung web application kasi para makita natin yung buong screen niya. Okay, so meron din tayong mobile version dito, and meron tayong web screen. So sa wowapp guys is kailangan nyo lang enter ng details nyo. Ito makikita nyo sa account. Pagkatapos nyan is you're good to go. So ang kalakaran dito para kumita ng pera guys is kailangan nyo lang mga gawin to. Okay, so instant earn, shop, games, talk, store credit, smart slide, smart web, chat news, computer web. Okay, yung pinakamadali lang talaga kuha ng pera is no instant earn. Okay, so sa wowapp guys, nakikita niyo itong view earnings. Ito yung wowapp coins na tinatawag ni wowapp. Ito, wowapp coins. So every 100 wowapp coins, meron kayong $1. Okay, so hindi siya via direct na totally dollars makukuha nyo sa 9 ways to earn, kundi wow coins. And yung wow coins na yun, sobrang dali lang kasi meron siyang 9 na paraan para kumuha ng mga coins na yun. Okay, so talakayan natin yung mga minimum charge and kano mag-cash out yan. Okay, so sa pagka-cash out naman guys is dito tayo sa cash out, and then makikita natin sa cash out dito na meron siyang iba't ibang klase mag-cash out. So kung ayaw niyo nang matanggap ng pera, meron yung ibigay na lang sa charity yung pera matatanggap nyo. Dolyar siya guys. Store credit din meron, wow credit din, mobile credit, credit card. Ang pinaka ginagamit naman natin sa Pilipinas is yung PayPal. Meron siyang bank direct. So bank account guys, tingnan natin kung magkano conversion niya is kailangan niya ng 1,412 WAPO coins, yung minimum niya. Transaction fee is $2 transaction sa PayPal, and then yung 15% is top up ni wowapp. Kumbaga kukuha na commission si wowapp na galing sa pinaghirapan mo na 15% kung bangko nyong ilalagay yung pera ang nakuha nyo. Sa PayPal naman
is nakikita nyo naman sa PayPal is medyo mababa lang siya. 8% yung kukunin na wowapp na commission galing sa pinagpaguran nyo. And $1 lang yung kukunin ni PayPal galing sa pinagpaguran nyo rin. Okay? So, punta tayo para kumita dito. Okay, pindutin nyo lang yung earn. Okay? Tapos makikita natin yung iba't ibang klaseng paraan para kumita. Okay, talakayan natin si instant earn. Okay, so instant earn guys is nakikita natin dito sa web app na when you and anyone in your network meron ng instant earn, meron 75% of network revenues to earn and do good. Ang ibig sabihin nun guys, nakikita nyo tong view network dito is kailangan nyo mag-invite friend. Kung wala pa kayong network yan, kailangan nyo mag-invite friend kasi hindi ka makapag-register sa wowapp kung walang invitation galing sa kaibigan. Okay, so kunyari meron kayong tropa na invite na 10. Okay, so 10 nyo yun guys is kung gagamit sila ng instant earn, meron kang 75% net revenues. Kumbaga, paghahati-hatian nyo yung net revenues na yun. Kumbaga, para siyang networking na kung sino yung pinakataas at then downline, kung sino yung pinaka-active, meron shares ka rin. Yan yung ibig sabihin ng 75 net revenues you earn and do good. Okay, so kumbaga, all in one, one for all. Lahat sila merong magandang kahihinatnan. Okay, so sa instant earn guys, hindi siya talaga araw-araw. Kumbaga, meron siyang meron ngayon, meron namang susunod na araw, pero walang zero naman eh. Tapos meron siyang 30 minutes interval time lang ang kailangan nyo hintayin. Yan yung pinakamaganda dito sa instant earn kasi medyo malaki ang kita talaga dito sa wowapp coins na kailangan nyo makita para makonvert siya to dollars. Okay, so talakayin na naman natin yung ibang ways is yung shop. Okay, so tinatawag na shop guys is, try natin tingnan, is kailangan nyo lang galing sa wowapp, pupunta ka direkta sa mga store na online na paborito nyong magsha-shop kayo o pagsa-shop. Kumbaga, kung mahilig kayo mag-shopping online via Lazada, meron silang 2.36%. Okay, yung shares ng wowapp niyan. Okay, so depende sa inyo kung kukunin nyo yung 2.36 o kukunin nyo is yung coins. Kasi meron din yung affiliate na AliExpress, automatic direkta 2,850 na shares na coins, wowapp coins. Okay, so mga percentage. So i-convert mo yan to dollars na sabi ko nga kanina, 100 wowapp coins is equivalent to $1. Okay, so medyo nakikita nyo naman is sobrang dali lang talaga kumita dito kasi kung dito kayo nag shop 1,500 wowapp coins, automatic meron na kayong pera na direkta. Okay, so ganun lang kadali siya guys. Okay, so talakayan na natin yung ibang ways at yun yung games. Okay, try natin tingnan yung games. Okay, so si games guys is ito yung kailangan yung kailangan nyo ng mobile cellphone nito kasi kailangan i-download tong mga games na nakikita nyo ngayon. And pagkatapos nyo i-download, meron siyang instruction na kailangan nyo sundin. And pagkatapos automatic nyan, meron akong bibigay galing kay wowapp na coins. Okay, so ganun lang kadali siya guys pagdating sa games. And another ways naman is try natin si Talk. Okay, si Talk naman guys is kailangan nyo bumili ng load dito. Kumbaga, kung sa smart ba, kailangan nyo magpa-load. Dito naman sa wowapp, kailangan nyo magpa-load din. And good thing is international siya. And sobrang cheap lang talaga yung buy rates dito guys kasi napaka-accessible siya kasi via internet and lowest rates on the market. Kaya hindi pa nan ganoon siya sikat kaya medyo mahina yung yung hatak na tao kaya medyo lowest talaga yung kailangan niyang i-impact para makakompete sa merkado. Kita nyo naman popular destinations United States and okay, so kunyari bibili kayo ng buy credit, okay, didirekta yan na $20, $10,
Pagkatapos niyan, pag ginamit nyo, ito by 20, most popular, no processing fee. Pag continue yan, click nyo na yung ways na paano kayo magbayad sa $20. Pag ginamit nyo yung $20, automatic siya magka-convert ng pera. Kumbaga, wow app, average call na kailangan nyo i-consume via in that date, kailangan nyo i-consume yun. Tapos, pag ginamit nyo sa ibang tao, okay, so tatawag kayo nyan via wow app to wow app, okay, and automatic meron kayong coins nun. Okay? So, ganun siya kadali lang. Okay? So, tingnan natin si store credit. Store credit naman guys is katulad siya sa shop. Okay? So, store credit katulad din siya sa shop na kailangan nyong bumili ng sa Lazada o di kaya sa AliExpress. Ganun din siya. Meron din siya dito na nakikita nyo naman is wow app store credit. Ito Flipkart, meron siyang i-review details natin. Of shares 12%. Meron din siya na how does store work. Meron siyang dito, meron siyang instructions, shop, get cashback, cash out, store credit. Okay, so yun si store credit. So is smart slide, try natin tingnan si smart slide is kailangan nyo lang dito is meron din siyang 75% network. Okay, so you can earn do good. So lahat kayo makakapag-earn. Kumbaga parehas sa siyang pera swipe guys, na ilalak nyo lang phone nyo and then immediately see unread messages. Kumbaga may notification na automatic nag-pop up sa lock screen nyo. Itatap unread nyo lang. Okay, messages notification to chat with your friends. Slide right, read, right side nyo lang and then automatic may pera na kanyo nun sa coins ng wow app. Okay, ganun lang kadali siya guys, para siyang pera swipe. Okay, so talakayan natin yung isang ibang paraan is smart web. Katulad siya ng internet browser, Safari browser, Google browser. Si smart web is meron siyang 75% network, okay, net revenues, and kailangan nyo lang mag-install ng smart web sa cellphone nyo, di kaya sa PC nyo. Medyo mas maganda sa PC guys kasi sobrang walang hassle. And pag dito kayo nag-browse ng internet o di kaya nag-read news, completing the surveys o shopping online, okay, so automatic meron na kayong wow app coins nun. Okay, varies yung coins na bibigay sa iba't ibang klaseng paraan guys, depende sa update kasi nag-update siya pero huwag kayong mag-alala pag dito naman kayo nag-read ng information via news, hindi kaya tumawag kayo, hindi naman siya nandadaya. Nagbibigay talaga siya kung gaano yung ibibigay niya sa inyo, deserve kayo, bibigay niya talaga. Wala siyang halong biro talaga. Okay, so smart install na yung smart web and browser. Surf the internet, you're good to go. Meron na kayong wow app coins nun. Okay, so try natin si chat and news. This chat and news guys is naman siya, and kailangan nyo lang gawin is meron din siyang 70% na net revenues is wow coins. Okay, so makikita nyo dito mag-read lang kayo news, free calls. Okay, so use wow app coins for mobile to earn money and do good same time. Okay, read latest news from top publisher worldwide. And okay, meron kayo ditong make free calls, may chatting, reading news, and video calls, sharing files as well. Okay, so dito yung nakita nyo news, top up nyo lang news, and meron kayo makikita dito na iba't ibang klaseng news sa buong mundo, and then basahin nyo lang yun. Pagkatapos ng basahin, automatic diretso na kayo. May world news, sports, celebrities, business. Try natin yung business. Okay, so merong app dito. Okay, so ito yung mga business news. Okay, so kailangan nyo lang click to, tapos basahin nyo. Pagkatapos nyan, automatic meron na kayong coins. Okay, so ito yung kalalabasan nya. Okay, coronavirus, NH, Nightingale Work, Virgin, then thousand of EasyJet, Virgin Airlines staff. Okay, pagkatapos yung basahin yan, okay, mag-update si wow app at bibigyan kayo ng coins. Okay, so dito pala guys sa chat news is hindi lang
reading news, meron din siyang chatting, meron din siyang making free calls, wow app to wow app na katulad ng messenger to messenger, FB messenger to FB messenger. Okay, video calls, sharing files, much more. Okay, so yun yung kagandahan niya. And then try natin si computer web. And computer web, try natin si computer web, and makikita natin si computer web dito. And yun. Okay, so when you are anyone at work, meron kayong 70% din. And computer and web, earn wow up coins, activity in your computer, chat with your friends directly, check your status wow up. Install the wow app on your computer, which is nandito nga, nakikita nyo naman, ito yung wow app ko na installation ko. Zero pa siya lahat guys, kasi bago pa na discover talaga to. And then try natin, and chat me free calls every time you work and every time you use the wow app. Meron kayong wow app, earn coins and do it work. Okay, so natalakay na natin kung paano kumita dito, paano mag cash out, paano yung conversion ng 100 coins ng wow app coins to equivalent to dollars, and iba't ibang klaseng wow app coins. And try natin yung sinay na kaibigan ko na tingnan yung stretch card ko guys. Ito siya guys. Kita niyo naman, PayPal, nag-withdraw siya ng 184. Nagkumuha lang siya ng kumbaga test. Kasi meron siyang 11,000 coins, wow up coins. Tapos sabi ko naman sa inyo na 100 wow up coins equivalent to $1. Ito, sinubukan niya 184 equivalent 0.184 wow up. Okay, na-cash out niya yan. Nag-test lang siya, pero nakuha niya direkta via PayPal. Okay, so yun lamang po guys. Sana ay nakatulong sa inyo tong bagong videos na in-upload natin, lalo na sa mga tao dyan na wala namang ginagawa. Is hindi naman siya kailangan ng guys ng everyday na kailangan nyo gawin. At least meron kayong mga vacant time, pwede nyo siyang gawin for the pastime lang. Okay, so yun naman po, and don't forget to like, share, and subscribe. Kabal is, and mag-iingat po tayo. Okay, so salamat sa panonood.